Hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Thank you sa iyong patansak. Malab sa deal. Hello, hello. Hello, hello, hello. Diyan na. Buksan mo. Baka makalimutan mo ngayon na. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Pasok na para makapag-start na tayo. Hello, hello. Hasta la Visares Idol. Regular shout out to you, Arvin. Sunday Oliverio. Sunday Oliverio. The best.
Ninja, Ninja niya, Papa J. Tamsak. Mama Dil. Thank you, Mama Dil. Lalab sa Dil. Basta la Pisares ay idol. Pasok na po para tayo makapag-start na. Talagang natin mo nakalimutan yung ano. Pasok na po, pasok, pasok. Pasok na po at magpalis na na. Sandy Oliverio, the best. Pasok na po at tayo magpalista na para po makapag-start na po tayo. Shout out to you, Mami Steffi. Shout out to you and Sisi Rebecca. Thank you sa inyong pag-visit. Thank you so much. Thank you, thank you. Pasok na po para makapag-start na tayo. Pasok, pasok, pasok. Sandy Oliverio, the best. Pasok na po, magpalista na po tayo. Hello, hello, hello. Palista na po. Para makapag-start na tayo. Thank you, Ma'am Jessal, sa iyong pag-visit. Basta la Pisares idol. Hello, hello. Tayo palista na po. Hello, hello.
na po tayo, pasok na. Pasok na po tayo at magpalista para po makapag-start na tayo. Hasta la Bizares Idol. Parang neneng iyong kanyang Pasok na po, pasok. mong titigan Kahit po kayo lang palista, pasali, para po kayo maalista po. neneng iyong kanyang Para kayo maalista at makapag-start na po tayo. spaceship isasakyan yung family sir who's the chick nick cause I got plenty t-shirt niya at pants ay black tas pinaka-panty binaba ko sa sahig tapos siya ay nilamig yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig di niya rin napigilan ng init kong dala napapakalma na at napapaumol siya sabi niya and I get pa ibawan mo pa bilisan mo pa sige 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 pa huli ka ba kasi kanina sa'king nagbabaga ka sumitas ka ba kasi gusto mong dinidiyaan ka palay ka ba kasi gusto mong binabayo kita chicharong ka ba kasi ang ingay mo pag kinakain ka parang neneng iyong kanyang katawan saan mong titigan kasi sa spaceship isasakay kita parang neneng iyong kanyang katawan saan mong titigan kasi sa spaceship isasakay kita sa iyong ngiti ako'y naaagpak dibdib naglalak parang merong patatak ayaw mo sa iba gusto mo kay NIK and I feel motherfucking gay kasi medyo pogi sa mata mo'y malupit SAFEINTO sobrang sexy fit na fit yung flat na petit tapos medyo makulit mahaba ang buhok ang mga matay singkit yun ang aking tipo minsan pag wala ng flick tumatagal sa laban para Jordan Game 6 siya ay sobrang sexy miniskirt at sexy chick na always now hindi na magsisisi aral ka ba kasi Pasok na po tayo. tapang ka harina ka ba kasi gusto mo yung nilalabas ka Pasok.
Papasok na mga busy pa ba? Pasok na kayo, huwag mahiya. Malalim na ang gabi, wala ka sa'king tabi. Pilit kong nilalaban ang nakaraan, ngunit di manalo. Dahil lang ang pag-ibig mo, biniyo mo. Naririnig mo ang magsabi mo ko, sana'y pakinggan mo. Kahit di na tayo, sana'y maalala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil di ko kaya na lumutin ka. Iwan ka dahil ikaw lang talaga. Ako'y Pasok na po namahala kayo, huwag kayong mahiya guys. pero ako'y niloko. Sana ngayon ay mahalin at panglukuhan sisimbahin mo. Sana'y maalala mo, kahit di na tayo. Sana'y pakinggan mo ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Kung hindi ako nararapat sa'yo, bakit hinayaan bang mabuti ang puso sa'yo? Oh, wala akong magawa, minahal Huwag mo kong mahiya, pasok na. ang puso kong ito. Kanino ba Mga busy pa ba? Busy? Umibig sa tao na di bala para sa'yo. Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinagawa. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga masa na papagit habang binabalikan ng mga nagdaan. Pasok na po, click niyo po yung link po na binaba ko para po makapasok po kayo sa live chat. Bakit mo nilagay sa anukutan na Click niyo po yung link. Bagamat di maikumpli kapalit ng aking kakapatan at tila parang sa akin pagtungkol saan mo ang mali at Click niyo po yung link na binaba ko dyan. para sa akin at ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang lakas mo. Bakit ba kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pagpinsan? Happy ang siyang naramdaman, hindi na kami babalik ang lahat ng ating nakaraan. Dahil ba sa huli na ang lahat, sa'yo'y paalam.
Pasok na, pasok na. Para makapag-start na tayo. Rusto Vlog. Rusto Vlog. Hello, sir. Rusto Vlog. Kumusta na po? Kumusta ka na, Sir Rusko? Rusko Vlog. Para po matandaan kita, Rusko Vlog. Okay, pwede pa kayo kumain hanggat naghihintay pa tayo. Sir Rusko Vlog, kasali ka ba? Para matandaan po kita, Rusko Vlog. Saan ba tayo nakita? Alam ko na. Rusko. Ninja mo pala yan sa larger. Okay po. Ninja. Nakalista ka na, Sir Arger. Nakalista na po para makapag-start na tayo. Nakalista ka na po. Rusko, marami kang ninja, Sir Arger. Marami ka pong ninja. Marami kang ninja, Sir Arger. Gandang gabi rin sa inyo. Papa rin. Papa rin. Thank you sa iyong kumusta ka na, Papa rin? Daisy Carajata. Papa rin, sali ka, Papa rin. Sali ka, Papa rin. Huwag po kayong mag-type ng emoji. Opo, busy ka, Papa rin. Saan ka ba galing? Papa rin, busy ka, ha? Minsan ka lang umaten, ha? Medyo. Magkasama kayo sa trabaho, Sir Arger. Gusto na kita, Papa rin, ha? Hasta la Pinzares Idol. Wala pong alis, ha? Walang alis. Mamaya-maya mag-i-start na tayo. Sandy Oliverio, the best. Yung pong nakalista, wag pong alis, ha? Maghihintay pa tayo ng ating kasama. Hello. Live stream. Live stream, live stream.
magpalista na guys para tayo makapag-umpisa na. Gusto nyo, kakanta muna ako. Pag-ibig ko'y tunay at kahit may pagkukulang ka, isang halik mo lang ayoko na. Sa tuwing na naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka, ikaw ang alaala sa Given, hit as hello post. malayang Sali ka po Jen Ben Haita. Jen Ben Haita. Main mo ba ito, sir? Jen Ben? Jen Ben, main mo ba ito? Sabihin niyo po agad kung main para makalista na po. Jen Ben Haita. Main po ba ito? Main? Sir Jen Ben Haita. Main mo po ba ito, main? Para po malista na po kita. Mega love shout out to you, Marvick Sharp. Thank you sa iyong pag-visit. Kala ko umalis kita mo. Kala ko umalis. Hindi. Kita mo. Thank you sa iyong patamsak, Marvick Sharp. Marvick Sharp. Jen Ben. Hello, Jen Ben. Main mo po ba ito, main? Para po malista na po kita. Jen Ben. Jen Ben Haita. Hello, pakisagot po. Hello, Jen Ben. Nandyan ka pa ba? Main lang po yung palista nyo guys, main. Para malista ko na po kayo. Pagka ninja po binigay nyo sa akin, mapopromote po yung ninja nyo. Hindi yung iyong main. Dapat po yung main po, main channel po ang bigay nyo sa akin. Hello. Pasok na po para makapag-start na po tayo. Nawala na si Jen Ben Haita. Nawala na siya, nawala na. Oh, Jan, lista na kita. Sali ka ba? Jan official. Lista na ba kita, Sir Jan? Jan. Jan. Jan official. Ito ba yung main mo, Jan? Iba na naman yung iyong ang dami mong account. Pwede mo ba yung papatamsakan mo dyan? Jan official. Ang dami mong account dyan. Yun na yung lista ko, Jan official. Bakit wala kang ano sa akin?
marami kang ninja, Sir Jan ha, marami kang ninja. Yung main mo lang ang iyong laging pababa. Para lumaki ng iyong banana. Nakalista ka na, Jan official. 5 million in the house. Huwag pong mahiya, palista na po. Jen Ben Haita. Nawala na si Jen Ben Haita. Nandyan ka pa ba? Jen Ben Haita. Nawala na si Jen Ben Haita. Hindi ko alam kung main mo ito o ninja. Ay palista po para makapagano tayo. Start tayo ng anong oras na ba? Quarter na. Okay lang ba sa inyo mag-start tayo ng 9 o'clock bago mag 9 o'clock? Kunti pa lang tayo. Yung mga gustong sumali, palista na po. Ay ako, ano po ako, papa rin, taga Pampanga po ako. Pero nakatira po ako dito sa Pangasinan. Dito po ako ngayon sa Pangasinan pero Pampanga po ako. From Pampanga. Pero dito na ako nirahan sa Pangasinan. Dito ako sa Pangasinan ngayon. Ikaw papa rin. Bago ka lang diba sa Team Celia? Bago ka lang kay Team Celia, papa rin? Wala nga alis dun sa mga nakalista na. Arvin, Sir Arger, papa rin, Jan official. Huwag po nga alis ha, mag-start na tayo maya-maya. Mindoro. Ang layo mo, papa rin, dyan ka ba ngayon sa Mindoro? Mindoro, ang layo. Dyan ka pala ngayon sa Mindoro. Taga Mindoro ka pa talaga, Sir Papa rin? Taga Mindoro ka po ba talaga? Sa Tokyo po ako ngayon, Tira. Sa Tokyo, important ka pala ngayon. Diyan ka nagwo-work. Papa rin, kaya pala busy ka. Minsan ka lang makasali. Bago ka sa Tinselya, di ba? Ingat ka lang dyan, papa rin sa Tokyo. Malayo ka sa Pilipinas. Ingat lang po dyan, ingat sa Tokyo. Anong work mo dyan na papa rin? Anong work mo dyan sa Tokyo? Tokyo. Basta lang Misares Idol. Sino mo pong hahabol? Maya-maya po mag-start na tayo. Palista na po yung gustong sumali. Ay, welder. Welder pala. Masakit sa mata. Masakit po sa mata yan. Kailangan meron kayong ganon. Nakaganon kayo. Parang ano, ang tawag dito, face shield, nakaganon. Kasi masakit sa mata yun. Pero malaki naman po ang sahod niyan, welder. Palista na po yung gustong sumali, mag-i-start na po tayo maya-maya.
lang po dyan, ingat pa pa rin. Welder ko pala dyan. Habol na po pa, habol na. Mag-start na po tayo maya-maya. 48. Mag-start po tayo ng 9 o'clock. Okay lang sa inyo yun. 9 o'clock. Start tayo 9 o'clock. 48 na. Okay lang ba yun? Start tayo 9 o'clock. Walang alis. Sir Jan, ikaw huwag kang alis ha. Stay lang tayo sa live, wala pong alis. Pag umalis po kayo, hindi po mapapromote ang iyong bahay. Maayong tanan din sa iyo, Sir Jan. Maayong gabi. Bisaya yun, Sir Jan, ano? Bisaya yun, maayong gabi. Maayong gabi sa inyong tanan. Bisaya, Sir Jan. Ay, Ilonggo ka, diba? Yung isang co-promoters namin, taga Ilongga siya. Ilongga rin siya, Bisaya, no? Bisaya ba yung Ilongga? Ilongga. Mag-start po tayong 9 o'clock. Yung mga gustong sumali, habol na po kayo, habol. Wala pong aalis. Baka mamaya umalis po kayo. Hindi pa ako nakakapaglapag. Wala na kayo. Wala pong aalis. Pareho ka na yung lima, Mayo. Oh. Sir Alger, Ilonggo ka rin pala. Bisaya yun na Sir Alger, Bacolod. Marami palang ano yun. Marami palang bayan-bayan yun, yung Bisaya. Kapis ako. Oh, marami na. Maraming bayan-bayan yung Ilonggo. Hindi katulad sa amin. Ay, kapis. Nestor Bustilio. Ano po nga main mo, Nestor? Sir Nestor. Makipagdikitan na po kayo, Sir Nestor. Pasok po kayo dito at makipagdikitan po. Makipag-participate po kayo. Kung naglilista pa lang po ako, hindi pa kami nakakapag-umpisa. Ano po yung main channel para po mailista ko po kayo at mailapag mamaya. Makipagdikitan na rin po kayo. Naglilista pa lang po ako. Sir Nestor, ano pong main nyo? Ilonggo si Sir Jan. Anong main mo Sir Nestor Bustilio? At Bisaya, same lang po. Ay, Ilonggo at Bisaya. Boy Nestor Vlog yung iyong name. So, lilista ko po kayo, Sir Boy Nestor. Makipagdikitan po kayo, wala pong alis. Para po malapag po kayo, Lilista ko na po kayo. Makipagdikitan po kayo, naglista pa lang ako, yung mga nilalapag ko po ng mga link. Puntahan niyo po yun, yung link na yun. Then, panoorin po yung video at least 1 minute. Then, abang nanonood po, mag-comment po ng 5 words pataas po. Ang comments po natin na yung naayon po sa ating panood. Walang spam comments, katulad po ng wow, amazing, keep it up. Pabalik naman sa bahay ko, pahags, mga ganyan po na salita. Bawal po yun, mga spam po yun. Then, like and sub nyo po yung video, bell all. Then, balik po kayo sa ating live. I-type nyo po, bagong dikit, J. Lumang dikit, T. Joan Mary TV. Ano lang po.
Ilista ko na po kayo Sir Boy Nestor. Makipagdikitan po kayo dyan, walang aalis para pumalapag kayo. Pag nalapag na po yung bahay nyo, wala pong aalis. Pag na-flex po yung bahay nyo, wala pong aalis. Stay lang po. I-start po tayo ng 9 o'clock. Stay lang po dyan, marami pa tayo. Para po marami kayo makuha ng banana. Yung mga gustong umabol, palista na po para makapag-start na tayo at mailista kayo. Yung mga nakalista po dito, please po, wag po nga alis. Baka hindi pa ako tapos mag-live, wala na kayong lahat. Huwag naman kung ganon. Okay guys, inaasahan ko na wala pong aalis ha. Makipag-participate lang po kayo ng maayos sa live ko para po lahat po kayo lalapag ko. At lahat po kayo at makipagdikitan, makipag-participate po. Be honest lang po tayo. Hindi pa po yung habol at mag-start na tayo ng 9 o'clock. Wala pong aalis ha. Maya sir, mag-start tayo ng 9 o'clock na 8:54 na po. 9 o'clock po, maglalapag po ako ng login link. Puntahan nyo po yung login link. Yung link po na ilalapag ko. Then puntahan po yung link, pindutin. At puntahan po yung link. Then makita nyo po doon video. Video po ng about sa inyo. Then manood po ng 1 minute. So kung skip yung video guys, panoorin po at least 1 minute. Then pagka maiksi lang po yung video, halimbawa wala pang 1 minute 45 seconds lang, tapusin na po yung video. At mag-comment po kayo, mag-comments na naayon po sa inyong napanood. Then mag-like, sa put bell all. Then balik tayo sa ating live. Then type nyo, bagong dikit, J, lumang dikit, T. Ganun lang po. Then abangan nyo naman po yung link po na binababa ko. Ganun po rin po yung proseso. Ulit-ulit lang po yun guys. Leyte. Ay, taga Leyte ka. Galing ka pa sa group ko, Sir Nestor. Anong group mo po? Sir Nestor, boy the boy. Boy Nestor po. Ano pong group mo po? Hello, nagalat shoutout to you, Pyron TV. Nasali ka po ba? Naglilista pa lang po ako. Mag-start tayo na 9 o'clock. Pyron TV, nasali ka po ba? Taga-Leyte siya, Sir Boy. Naglilista pa lang po ako. Mag-start po tayo ng 9 o'clock. Hello po, Pyron TV. Nasali po ba kayo, sir? Type nyo lang po yung main kung kasali po kayo. Kasi mag-start na po tayo ng 9 o'clock, 4 minutes na lang. Pyron TV. Ay, nagtitinda ng isda. Maganda pong negosyo yan Sir Nestor. Nagtitinda ng isda. Maganda pong negosyo yan. Malaki pong tutubuin dyan. Basta masipag lang po tayo magtinda. Masarap po yung Sir Nestor, yung fresh po na isda. Tapos ihawin po, kaya sa bawan nyo po, sinigang, masarap yun. Manamis po yung sinigang nyo. Pagkariwa po yung isda. Pyron TV, sali ka po. Nawala na si Pyron TV. Start po tayo na 9 o'clock. Meron pa tayong 3 minutes. Basta po yung mechanics.
Basta po yung mechanics, huwag pong kalimutan. Yung naguguluhan pa po sa mechanics, kung anong gagawin. Sabihin nyo po kung naguguluhan kayo, paliwanag ko po uli. Sa mechanics. Anong team ka, Sir Nestor? Ay, wag lang alis, Sir Papa rin. Talaga naman si Papa rin, papadoin kita. Mag-i-start na po tayo. Saglit lang po tayo, basta po makipag-participate po kayo at madali po tayo matapos. Makipag-participate lang po tayo, madali tayo matapos. Para madali po, saglit lang po ito. Narinig niyo pa po ako, yung sinasabi ko po, narinig niyo? Ito po, maglalapag na po ako ng login. Hintayin niyo po, wala pa po akong nilalapag na link, wala pa po. Kasi po, naglilista pa po lang ako na para dumami tayo. Nag-a-attendance pa lang ako siya, nag-a-attendance. Parang saglit lang ito, saglit. Ito lang alis. Maglalapag na po ako ng link. Ito po. Wala pong alis guys, wala pong alis. Ito na. Link, ito po yung bahay po. Yung mga mga video nyo po. Pupuntahan ko po yung mga bahay nyo. Kaya kinukuha ko po yung main nyo. Pupunta po ako sa mga bahay nyo. Kukuha po ako ng isang video doon, lalapag ko diyan para po ma-promote ang yung mga video. Ito maglalagay na po tayo. Wala pong alis guys, wala pong alis. Mag-start na po tayo. Naintindihan na po yung mechanics po guys ha. Naintindihan na po yung mechanics. Naintindihan na po ba yung mechanics? Ito na yung link. Mag-login na tayo guys, login. Ayan Sir Boy. Ayan po yung sinasabi ko na link. Yung nakakulay blue po na yan. I-click niyo po yan, puntahan, panoorin po yung video at least 1 minute po. Yan po yung sabihin natin pagbalik po natin sa live. Bagong dikit J, lumang dikit T. Yung mga gustong humabol, pwede pa po. Pakipuntahan po yung ating login. Ito may login na pala tayo. Ayan. Yung nakapin, meron din palang nakapin yung ating login. Yan po yung login natin. Pakipuntahan.
Basta po yung sinabi kong mechanics kanina, wag po nga kakalimutan yung mechanics natin. Pakipuntahan po yung login natin guys, wala pong alis, sandali lang tayo. Basta po makipag-participate tayo at nakipagbikitan, agad po tayo matapos. Nakakabutin lang tayo ng isang oras. Makipag-participate lang po para maaga tayong makatapos. Yung mga gustong sumali, pwede pa kayong humabol. Aiko Matsuda. Aiko Matsuda, main mo ba ito? Aiko Matsuda. Main mo po ba ito, Aiko? Ma'am Aiko? Main mo ba ito, Ninja? Kanino ba Ninja ito? Si Aiko. Kanino po ba na Ninja yan? Si Ma'am Aiko. Basta yung gustong sumali, type nyo po lang pasali. Palista po. Para po mailista ko kayo. Papa rin. Niloloko mo ako Papa rin, Ninja mo pala yan. Kala ko tulog ka na. Ninja mo pala yan, Moche. Matsuda. Parang sa Tokyo, ganyan mga salita Tokyo. Matsuda. Ha? Cellphone? Sige, sa balik mo. Log in. Sino pang wala? 1, 2, 3. Sino pang nag-log in? 4. Nestor vlog, wala. Ito. Mag-focus guys sa aking nilalapag para po matapos tayo agad. Power, let's go. Basta po makipag-participate lang kayo at madali tayo matapos. Basta po yung ating mechanics po, huwag kakalimutan. Ipuntahan si Sir Arvin. Yung mga gustong umabol, pwede pa po kayong umabol. Isa pa lang nalalapag ko. Isa pa lang pinakalalapag ko. Umabol na po kayo, palista na po. Makipag-participate lang po tayo at madali tayo matapos. Pakipuntahan po si Sir Arvin.
rin, ito ka na naman. Pa rin. Marilit. Huwag pong kalimutan yung ating mechanics. Puntahan po yung, panoorin po yung video at least 1 minute. Huwag pong i-skip yung video at yung kung may ads po. Yung video, panoorin po kahit seconds lang po. Tulong nyo lang po sa iba. Kahit seconds lang. Huwag pong i-skip agad yung ads. Cheap Home Hotel. Ano po yung menu po Cheap Home Hotel? Ano po yung menu po? Yan po yung menu po, Cheap Home Hotel. Nilista ko na po menu yan Cheap Home Hotel. Main po ito, main nilista ko na Nilista ko na po ito, main to Cheap Home Hotel. Nakipagdikita na po kayo dyan. Huwag pong aalis para po malapag po, ma-promote yung bahay. Wala pong aalis. Nakipagdikitan ka na po, Cheap Home Hotel. Para kayo malapag. Isa pa lang po yung aking nalapag. Si Sir Arvin. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Doon lang tayo sa short video Short lang, short. Pag yung video po, at least 45 seconds lang po, tapusin na po yung video pag maiksi. Pag 45 seconds, pwede na po tapusin. DJ Rodski, the best. Konstantin Voyog, Gapa Uyog. Ano yun? Ito yung latest, kay Sir Algier, latest. Wala pong alis guys, walang alis. Baldado, Disco Mobile. Makipag-participate lang po tayo at maaga tayo makatapos. DJ Rodski, the best. Makipuntahan po si Algier. Huwag pong mag-skip ng video. DJ Rodski, the best.
Pakipuntahan po si Carger. Tapos na yata si Mama, Mama, Adil. Natapos na yata. Ay, ito, dito pa. Pakiyan natin, pang-sacrifice natin si Mama Dil, si Lalab sa Dil, kasi matapos na ito, live niya. Pang-sacrifice natin si Mama Dil. Papa J. Mail mo ba ito, Papa J? Jerome 13. Jerome 13 Vlogs. Nakalista ka na po. Makipagdikitan ka na po dyan. Jerome Vlogs. Makipagdikitan ka na po at nakalista ka na. Pakitang sacrifice po natin si Lalab sa Dil. Kasi matapos na po siya. Matapos na po si Lalab sa Dil. Pakitang sacrifice natin. Tamsakrade, sabihin lang po Tamsakrade, hashtag Joanne. Jerome. Natapos na ba kayo kay Sir Roger? Next tayo, kay Pakitamsakrade po, kay Mama Dil, matapos na po yan. Tamsakrade, hashtag Joanne. Sabihin niyo po, Tamsakrade, hashtag Joanne. Pakipuntahan po si Mama Dil, Tamsakrade, hashtag Joanne.
wag skip yung video, wag skip. At least panoorin po natin ng 1 minute. Diyan na mag-comments po ng 5 words pataas po. Pakiabaan po natin ang ating comments. Then lagay po natin sa dulo ng comments natin, hashtag Joanne. Next po natin ay si Papa Ren. Pakipuntahan po. Makipag-participate lang po tayo guys para matapos tayo agad. Pakipuntahan po si Papa Ren. Next. Pakipuntahan po si Papa Ren. Pakipuntahan po natin si Papa Ren. Diyan, official. Diyan, official. Pagkatapos ni Papa Ren, diyan, official. Lapag mo yung bahay mo. Diyan, official. Pagkatapos dikitan siya, Papa Ren, nilapag mo yung bahay. Mamaya, pagkatapos si Papa Ren, nilapag, ay nandyan na. Pagkatapos ni Papa Ren, maya, ilapag mo yung bahay. Mamaya, pag napuntahan na nila si Papa Ren, ito na yung maglapag ng yung bahay. Puntahan si Papa Ren guys. Puntahan si Papa Ren. Next door. Papa Ren dan. Ninja.
Pagkatapos ni Papa rin, ilapag mo ang iyong bahay, Sir Jan. Papa rin. Napunta na ba lahat si Papa rin? Puntahan po si Papa rin. Pagkatapos ni Papa rin, si Jan. Pagkatapos ni Papa rin, si Jan. Siguraduhin niyo po guys na wala kayo na-skip na video ha. Pag nilapag po yung bahay nyo, huwag pong puntahan ang bahay nyo. Huwag pong pupuntahan ang sariling bahay. Puntahan niyo po yung ibang bahay. Huwag pong puntahan yung sarili nating bahay. Puntahan niyo yung mga ibang bahay. Malalagasan kayo niyan. Bukas na po pasala ng iyong bahay. Bukas po. Yung puntahan mo na ang iyong mga bahay. Huwag pong puntahan ang iyong bahay. Pakipuntahan no, pagkatapos po ni Papa rin. Pakipuntahan po si Jan. Si Jan po. Pakipuntahan po si Jan. Pagkatapos po ni Papa rin. Disco Mobile. DJ Rodski. Pakipuntahan po si Sir Jan. Pagkatapos po ni Papa rin si Sir Jan. Pagkatapos ni Papa rin si Sir Jan. Sir Jan, nasa na yung link mo? Basta team Buyog. Gapaulog. Sir Jan, ilapag mo pa lang isa yung iyong link ng iyong bahay. Sir Jan, isa pa, ilapag mo pa yung bahay mo. Isang lapag pa, Sir Jan. Yung iyong bahay. Pakipuntahan ko si Sir Jan. Boy Nestor. Boy Nestor, ilang subscribers mo na po? Boy Nestor.
Boy Nestor Vlog, ilang subscribers mo na po? Nandito pa si Boy Nestor Vlog. Ilang subscribers na po si Boy Nestor? Ilang subscribers na po ba si Boy Nestor? Boy Nestor Vlog. DJ RK Bomb Remix. Ilang subscribers na po ba si Boy Nestor Vlog? Pakisagot po. Ilang subscribers na po ba si Boy Nestor Vlog? Ilang subscribers na po ba si Boy Nestor Vlog? Boy Nestor Vlog, ilang subscribers ka na po? Ilang subscribers na po ba si Boy Nestor Vlog? Pakisagot po. Boy Nestor Vlog, ilang subscribers na po ba kayo? Boy Nestor Vlog. Nestor Vlog lang dito. Boy Nestor Vlog, ilang subscribers na po ito? Sir Boy. Boy Nestor Vlog, ilang subscribers na po? Boy Nestor Vlog, pakisagot po, ilang subscribers na po ito si Boy Nestor Vlog? Ilang subscribers na po ba si Boy Nestor Vlog? Ilang subscribers na po? Hindi ako narinig. Narinig ba ako? Narinig niyo ba ako, guys? Skip mo lang si Boy Nestor, ha? Ayaw magsalita eh. Ilang subscribers na po ba si Boy Nestor Vlog? Pakisagot po. Boy Nestor Vlog, ilang subscribers na po kayo? Boy Nestor Vlog, ilang subscribers na po? Pakisagot.
Combo, Cheap Home. Cheap Home Hotel, 6 subscribers ka lang ba? Cheap Home Hotel. 6 subscribers ka lang po ba, sir? Tama po ba yung kay Cheap? Cheap Home? Cheap Home? Yun dyan ni Papa J. Di ba ikaw siya, ano? Boy Nestor Vlog? Papa J? Di ba ikaw siya Nestor Vlog? Yung main mo? Sino po itong Boy Nestor Vlog? Meron pala ito. Boy Nestor Vlog, wala na. Ano? Wala na si Boy Nestor Vlog. Hello, hello, Boy Nestor Vlog. Nandiyan ka pa ba? Boy Nestor Vlog, ito, Boy Nestor Vlog. Ilang subscribers ka na po, Boy Nestor? Na-skip tuloy kita. Kasi hindi ka sumasagot kanina po. Ilang subscribers na po si Boy Nestor Vlog? Ilang subscribers na po ito? Boy Nestor Vlog. Pakisagot siya. Ilang subscribers na po kayo? Boy Nestor. Boy Nestor Vlog po. Ilang subscribers na po? Pakipuntahan po siya Cheap Home. Cheap Home. Pakipuntahan po siya sa Cheap Home. Cheap Home. Pakipuntahan po. Cheap Home. Hanapin ko siya, Boy Nestor. Social distancing. While social distancing is a kind of consideration with the two personalities not provided. Yes, that is social. Nakalagay dito 4 subscribers. 30 na pala siya. Pakipuntahan po siya Cheap Home. Wala pong labas-masok sa live chat ko para nakalagay lang dito. Cheap. Boy
Nestor. Hindi ko makita. Nestor Vlog. Nestor Vlog nandito, 8 subscribers. Chief Home. Ito pa rin. Wait lang. Social distancing is naman ang consideration with its true personality is not provided. Yes, that is social distancing. 1 liter is social distancing. While social distancing is naman ang consideration with its true personality is not provided. Yes, that is social distancing. 1 liter. Yan, tama na po ba si Chief Home? So, ano lang siya? 6 subscribers lang. Chief Home, 6 subscribers lang ba talaga to? Chief Home, 6 subscribers lang talaga to? Well, Mr. Vlog. Itong kaya Sir Chief Home, 6 subscribers lang talaga to? Kay Sir Chief Home. Hindi ko makita yung... Teka lang Sir Nestor Vlog. Boy Nestor Vlog. Nestor Vlog. Nestor Telio. Unang boy. Boy Nestor Vlog, Sir Nestor, pakilapag po yung iyong bahay. Opo, pakilapag po kasi nakalagay Nestor, nakalagay kasi ng Nestor Bustillo. Nestor Bustillo, for subscribers lang po nandun. Pakilapag po ng iyong bahay po, Boy Nestor Vlog. Ayan, binigyan ko na po kayo ng jacket. Pakilapag niyo po yung bahay niyo, Boy Nestor Vlog. Para po madikitan nila. Sir Boy, pakilapag po yung iyong bahay. Sir Boy, pakilapag po yung bahay. Sir Nestor, pakilapag po yung bahay. Binigyan po kita ng jacket. Pakilapag po ang yung bahay. Boy Nestor Vlog.
Hindi po, yung link po ng video nyo po. Yung link po ng video nyo, i-copy-paste nyo po dyan. Pakilapag po dyan sa live chat po, yung bahay. Yung link po ng video nyo, pakilapag po. Dalawang beses. Yung link po ng bahay nyo, pakilapag po dyan sa live chat. Para po ma-support po, ma-promote. Boy Nestor Vlog, pakilapag po yung iyong link dyan. Pakilapag po ang iyong bahay. Yung link po, yung video nyo po. Punta po kayo sa YouTube channel nyo. Kuha po kayo ng isang video doon. Yung pinaka-latest nyo po na video. Copy-paste nyo po. Pwede copy-paste nyo sa ating live chat para ma-promote. Copy-paste nyo po. Ito po yung link. Yung bahay nyo po, yung bahay. Lapag nyo po dyan. Yung video nyo po, yung video. Yung video po, pili po kayo ng latest na video po, Then, i-copy-paste nyo po. Then, punta po kayo sa, balik po kayo sa live chat ko. I-copy-paste nyo po yung video nyo dito sa live chat. Hindi po ba kayo marunong? Hindi po ba kayo marunong maglapag? Share. Isa pa, isang beses po. Isa po pong beses. Isa pa ang copy-paste. Hindi po searchable ang iyong YouTube channel. Ito pala kayo, 4 subscribers. Wala siyang boy. Sabi niyo boy. Nestor lang pala, Nestor Bustillo lang kita ko doon. Pero ang binigay niyo sa akin, boy Nestor Vlog, ang layo. Nestor Bustillo pala. Nestor Bustillo. Mali po yung binigay niyo sa akin. Ninyo. 4 subscribers lang po, sabi nyo kanina 30 subscribers. Nestor Bustillo pala, sir. Pero ang binigay niyo sa akin, Boy Nestor Vlog. Boy Nestor Vlog po binigay niyo sa akin. Kaya hindi ko mahanap. Pakipuntahan po sa si Sir Nestor.
Jerome na tayo, Jerome. Jerome. Jerome 13 vlogs. Ano naman tayo sa Jerome? May 13 ba yung Jerome? Jerome vlog. Jerome. Ito. 335. Pakipunta mo na po si Sir Nestor. Opo, Jerome 13. Ito na po, andito na po. Pinapanood ko po yung video nyo, Sir Jerome. Didikit na rin ako sa'yo. Angel Blaze. Angel Blaze. Candinao. Nag-love shout out to you. Angel Blaze, Candinao. Candidato. Dito po ako sa Bakasan. Dito po ako sa Bakasan. Pakipuntahan po si Sir Jerome. Miguel shout out to you, Angel Blaze. Angel Blaze Candinato. Matatapos na po kami, Angel Blaze. Dapat po napagal kayo. Angel Blaze. Matatapos na po kami. Angel Blaze. Pakipuntahan po si Sir Jerome. Pakipuntahan po si Sir Jerome. Angel Blaze, matatapos na po kami.
Angel Blaze. Nakakahabol pa ba kayo? Sandy Oliverio, Natatakot na po kami, Angel Blaze. Balik ka po bukas sa Ma'am Angel Blaze. Bukas po, alas 8 po ng gabi. Maga po kayo magpalista. Angel Blaze. Matatakot na po kami, Angel Blaze. Puntahan po din sa Sergio Room. Malapit na tayong matapos. Puntahan po din sa Sergio Room. Ma'am Angel Blaze, balik po kayo bukas. Alas 8 po. Marami na po ako nailapag. Puntahan po siya Sergio Room. Natapos na po tayo. Northern Sama Mix DJs. Sandy Keep malalangin ko. Natapos na tayo guys, konting tiis na lang. Tapos na tayo. Sarap ng kamote. Natapos na tayo guys, konting tiis na lang natin. Konting tiis lang tayo. Ang sarap ng kamote. Kamote, ang sarap. Favorite ko pa yan, nilagang kamote. Ang sarap ng kamote. Malapit na tayong matapos guys. Sana po wala kayong in-skip na video. Siguraduhin po na napuntahan po lahat ng iyong video. Opo, favorite ko yung kamote. Nilagang kamote, masarap po yan sa almusal. Opo, tapos nung maliit po ako,
palagi po namin iniinom nun sa labat. Yung luya po, luya. Kasi marami po kami tanim na luya, yung tatay ko. Tuwing umaga po yan, walang patid po yan. Luya, tsaka nilagang kamote. Yung maliit po ako lagi ng pagkain namin. Hindi po kami nakakape nun. Sa labat po, sa labat, luya. Tapos sasabayan po ng kamote, ang sarap. Luya, ginger tea at kamote, masarap po. Namiss ko na pong kumain ng ganon. Kamote at salabat. Pakipuntahan po si Ma'am Jessal para matapos na tayo. Si Ma'am Jessal. Tapos na tayo guys, content paste na lang. Tapos na tayo. Basta Pisares Idol. Puntahan po natin si Marivic Sharp. May premiere po siya. Premiere. Pisares Idol. Tamsa crate po natin. Tamsa crate. Ako'y natuloy na mga titig mo sa aking nakabighani na di ko makikilang aking Tamsa nadarama. crate. Girl, marching girl, yung tingin. Alam ako'y natuloy na mga titig mo sa aking nakabighani na di ko makikilang aking nadarama. Marching girl, marching girl. Hey girl, Ayan po yung sasabihin natin. so good like Jamaica. Naka-premiere po si Marivic Sharp po. Puntahan po natin. I-type lang po natin sa live chat. Tamsa crate, hashtag Joanne. May premiere po si Marivic Sharp. Pakilagay lang po yung Tamsa crate, hashtag Joanne. Sa premiere po yan, premiere. Ako'y natuloy na mga titig mo sa aking nakabighani na di ko makikilang aking Tamsa crate, hashtag Joanne. girl, my chinita. Girl, yung tingin. Alam ako'y natuloy na mga titig mo sa aking Tamsa crate, hashtag Joanne. di ko makikilang aking nadarama. Content base na lang guys, matapos na tayo. My chinita. Girl, Matapos na tayo. Nakipuntahan po si Marivic Sharp. Sabihin lang po natin na Tamsa crate, hashtag Joanne. Lahat kayo, nahilapag ko guys ha, lahat kayo. Lahat ng nakalista rito, lahat na nalapag ko kayo ha, nalapag na ha. baka pwede na sa akin na lang, yeah. Hashtag grade, hashtag Tamsa crate, hashtag Joanne. Tamsa crate. Sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na mga titig mo sa aking nakabighani na di ko makikilang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl.
pong kalimutan guys sa mag-comments. Ilagay po sa dulo po ng comments nyo. #Joanne. Para po malaman po ng may-ari ng video na sa atin po nanggaling yung thumbs up rate. Thumbs up. Thumbs up rate #Joanne. Nagahangin yung phone ko. Tapos na tayo guys, nalapag ko lang itong ating mga member at mga sponsor. I-support lang po. Matapos na tayo. Biyahera, lalapag natin si Ma'am Biyahera. Yan, pa-support po yung ating member at yung ating mentor. Lalapag na po natin. Lahat po ba kayo nailapag ko guys? Lahat? Lahat nailapag ko na kayo guys ha? Wala bang hahabol? Lahat nailapag ko kayo? Lahat nailapag ko? Lahat? Pisares Idol. Nailapag ko kayo lahat ha? Nailapag ha? Yung mga gustong umabol na hindi ko pa nailapag, magsalita na po. Yung hindi ko pa nailapag. Lahat po nailapag ko ha, lahat. Lahat nailapag ko ha. Salita na po yung hindi ko nailapag. Salita na po yung hindi ko nailapag. Nilapag din na po, diba? Diba siya nilapag din na yung bahay nyo? Sir Nestor? Di pa po nilapag na yung bahay mo, Sir Nestor? Nailapag na po yung bahay nyo? Yung nilapag nyo kayo ng bahay, yun na po yun.
na po yun. Yun po yung, sir, yun po yung link na sinasabi. Yun po yung nilapag niyo po kanina. Yun na po yun na nagbibitan ka po nila kanina. Opo, kanina, nilapag niya. Ikaw po naglapag ng bahay bukay na, sir. Ikaw naglapag. Sabi ko ikaw maglapag. Sino pa po? Sino pa po nga habol? Yung mga hindi nilapag. Lahat ng nakalista dito, nalapag ko, ha? Lahat, ha? May live ba si Sergio? Ano ba si Sergio? Tapos na lang tayo guys, dalawa na lang, dalawa. Wait lang guys, naghahangang ko. Nag-light out to you, Prince. Prince Noah. Nag-light out to you, Prince Noah. Naghahang ako, bakit naghahang ka naman? Salamat din sa'yo ha, Prince Noah. Wait lang guys ha. Puntahan po ni Sir Jude. Sir Jude. Matapos na tayo guys. Isa na lang lalapag ko. Yung gustong magkaroon ng play all, sabihin niya po, yes. Yun pong gusto nga magkaroon ng play all, sabihin nyo, yes. Magpaparapol ako.
lang nalapag ko, pakipuntahan po si Sir Jude, pakipuntahan. Para po matapos na tayo. Pakipuntahan po si Sir Jude, yung gustong makakuha ng play all, sabihin nyo, yes. Isa na lang po ang nalapag ko, isa na lang. Isa na lang, baka maghang na ako. Pakipuntahan po si Sir Jude. Ano yung iba? Marami kaming aso dito. Marami kaming alagang aso. Mali. Sino ba ito? Si Sir Jude. Hindi siya nakaka-copy-paste kasi po. Naghahang ako eh. Sorry po. Naghahang kasi ako. Ulitin natin. Naghahang yung phone. Wait lang. Naghahang yung phone ko. Wait lang. Thank you. Naghahang kayo na yung naghahang kasi ako kanina. Naghahang. Matatapos na tayo guys, matatapos na tayo, content tiis na lang. Pakipuntahan po si Sir Jude. Pakipuntahan po si Sir Jude, matatapos na tayo. Basta la Bizares Idol. Isa na lang. Sino pong gustong makakuha ng fly all, sabihin nyo yes. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan. Hello. Sa spaceship, isasakay kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan. Sa spaceship, isasakay kita. Who's the chick? Me, 'cause I got plenty. Ere Ilongga. Pants ay black, tas pink na panty. Binabakot sa sahig, tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya din mapigilan ng init ang dala. Napapakalmot na at napapaumol siya. Sabi niya, can I get up? Ibaon mo pa, bilisan mo pa. Sige, sige, sige pa. Huli ka ba? Naghahang kasi ako, naghahang ako. Betes ka ba? Kasi gusto mong dinidiyaan ka. Palay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Kasi ang ingay mo
guys, maraming salamat sa inyo. Yung mga gustong makakuha ng playon, sabihin nyo lang, yes. Para po tayo, dalawa kukunin ko. Nakita. Pakipuntahan po si Biyahera Ilongga para matapos na tayo. Matapos na tayo guys. Matapos na tayo. Puntahan po siya Madam Celia. Tapos po mag-log out na tayo. Pakipuntahan po si Madam Celia. Tapos po ni Madam Celia. Madam Celia po. Biyahera, Madam Celia. Yun pong gustong makakuha ng play all, sabihin nyo po yes. Kukuha po akong dalawa. Yun pong gustong makakuha ng play all, na naghahabol po sa watch, sabihin nyo po yes. Malayo na ang gabi, wala ka sa'king tabi. Pilit kong Yes, Nestor. ang nakaraan, ngunit di manalo. Yes. Lang ang pag-ibig mo, giliw mo.
scout para makakuha po akong dalawang replay ko ngayon. May pahuhulaan po ako dito. May pahuhulaan ako. Dalawa. Madali lang yung pahuhulaan ko guys. Madali lang. Dalawa lang po bang sasali sa play-on? Boy Nestor, tsaka si Sir Arvin. Sabi na po yung yes, yung gustong sumali sa play-on. Yung gustong makakuha po ng play-on. Tapos na po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Jenny Galigar, TV. Huli ka na, sir. Jenny, huli na po kayo. Balik po kayo bukas. Alas 8. Tapos na po kami, Jenny, Sir Jenny. Sa tao na di pala para sa'yo. Tapos na po kami. Ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Balik ka po bukas ng 8. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga masahan na pumingit habang binabalikan ng mga nagdaan. Sige po, lalapag po kita. Palaging tinatanong mo saan ka ba nagkamali at Lalapag po kita. Subukan niyo pong magano dyan. ibinigay bakit mo nilagay sa kanukutan Magdikitan dyan. magkapatid ay Lalapag po kita. kapatan at tila parang sa Ano po yung menu ko? Yan, Jenny Galigar. Jenny. para sa akin at ako'y hindi para sa iyo. Jenny Galigar. Yan po yung menu mo, no? Sana ganito ang natamo. Kita kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pagkikisan. Hatian siyang naramdaman, hindi na kami babalik ang lahat ng ating nakaraan. Dahil ba sa hindi na ang lahat sa iyo'y paalam. Kahit di na tayo sanay, maalaala mo. Kahit di na tayo Yan, punta yung Sir Jenny. Naulit na late siya. Bukas maga ka, Sir Jenny, ha? Maga. Nag-log out na kami. Yun pong gustong makakuha ng play all, dalawa po kukunin ko. Sabihin niyo po yes. Yes. Dalawa po. Sige po, lapag na. Bukas maaga ka, ha? Maaga ka, Sir Jenny. Maaga ka bukas. Bawi ka bukas, bawi. Itong puso. Papunta yan si Sir Jenny. Sir Jenny, bukas maaga ka. Yan po, last na yan. Mag-stay lang po, tapos na tayo guys. Thank you sa inyong lahat. Mag-proceed po tayo sa ano. Kumuha po akong dalawa, mag-play all po ako dalawa. Papunta
Puntahan mo na po yung huling nilapag ko. Tapos na po tayo. Pakipuntahan siya, Sir Ginny. Ginny. Init. Tapos na tayo, guys. Sino po yung gustong sumali dito sa games? Dalawa po kukunin ko. Play all po, play all. Game. Play all. Play all po tayo. Sandy Oliverio. Play all. Best. Matapos na pong tamsakan yung aking huling nilapag. Play all po tayo. Dalawa po yung papangulaan ko. Bawi ka bukas, Sir Ginny, ha? Bawi ka bukas. Kung hindi ka busy bukas, maaga ka magpalista. Magsabi po ng yes sa gustong makakuha po ng play all, yes. Kukuha po akong dalawa, yung play all ko mamaya. Dalawa po. For Nestor. Tapos si, sino pa yung isa? Si Sir Ardin. Say yes po, yung gustong makakuha ng play all. Dalawa po kukunin ko. Pinoy Henyo. Sige po, type yes po yung gustong makakuha po ng play all ngayon. Lechon na. Yung gusto po makakuha ng manok, ay, yung gusto po makakuha po ng play all, sabihin po yes. Para po matapos na tayo. Pinoy Henyo po tayo, Pinoy Henyo. Pinoy Henyo. Kung tapos na po kayo, magdikit. Sabihin niyo po games. Ayaw mo po mag-Pinoy Henyo. Sir Papa J. Sino pong may gusto, type yes po. Para po matapos na tayo. Game. Sandy Oliverio. The best.
tayo, game na. Ligaya ka. Hula na po, hula. Hula na po. Dalawang pa-play ko po mamaya. Yung gusto makakuha po ng play all, hula na po kayo, hula. Hula na po kayo, hula. Para matapos na tayo. Wala pong gustong mag-games. Para po sabay-sabay na tayo matulog. Gabi na. Sino pong natira dito? Sino natira? Diyan, Alexis. Kabuan. Tapos na po kami, John Alexis. Balik ka po bukas ng alas 8 po. Balik ka po bukas ng alas 8 ng gabi. Tapos na po kami. John Alexis Kabuan. O, game na daw tayo. Balik po kayo bukas ng alas 8. Hintayin ko kayo. Lilista ko na kayo. O, game na. Ito po ay yung, medicine shop. Pareho silang medicine. External. Makilig po, Pareho po silang medicine, external. Teka, patay natin ng cellphone. Ayan. Pareho po silang medicine external. Hula na po, hula. Medicine external. Bilis po para matapos na po tayo. Medicine. Pang external po. Game na. Hula na po. Pang external po na gamot. Pwedeng Tagalog. Pwedeng English. Sino po nandito? Boy Vlogs. Nestor Vlogs. Boy Nestor Vlogs. Game na po, hula na, game. Hula na po. Ilan po ba yung nandito natira? Sabihin niyo po, game. Yung natira po dito, sino po? Sabihin niyo lang po, game. Wala na pong natira? Sabihin niyo lang po, games. Para matapos na tayo. Si Sir Alger lang. Boy Nestor Vlog. Sino pa? Dalawa lang kayo. Sino pa ang gustong makakuha ng play all? Dalawa lang, si Sir Nestor. Tsaka si Sir Alger. Wala na. Wala na po ba nasali? Medicine, internal po, ay external. Dalawa lang kayo, dalawa? Dalawa lang kayo? Dalawa lang kayo sumali? Dalawa lang kayo sumali sa games? Wala na pong hahabol? Ay si Sir Arvin. Sino pa? Type game lang po. Type game. Yung gustong sumali, type game. Ang makakasali lang po yung nagipagdikitan po mula umpisa. Hanggang sa pagkatapos, hanggang sa katapusan. Yun lang po ang makakapag-games. Tatlo lang kayo, tatlo? Wala na po, wala na.
Tatlo lang kayo? Si Sarah Boy Nestor Vlog. Main mo ito Boy Nestor Vlog. Main mo ito, main. Iba ang binigay nyo sa akin eh. Hindi siya Boy Nestor Vlog. Binigay nyo sa akin kanina ay Boy Nestor Vlog. Ito nga. Pero nandoon, Nestor lang. Nestor. Tatlo lang po kayo, tatlo lang, tatlo. Bibilang po hanggang 10. Pag walang nagsabi ng games, maka-cut off na po ako. Bibilang po ako hanggang 10. 1, 2, 3, 4, 5. Type games na po yung gustong sumali. 6, 7, 8, 9, 10. Boy Nestor. Ano po talaga yung main mo, sir? Boy Nestor talaga? Boy Nestor Vlogs? Boy Nestor talaga, sir, ang main mo? Kasi ang ino mo kanina, Nestor Vlogs lang siya. Tatlo lang kayo, di ba? Tatlo. I-play all ko na po kayo. Takayin tatlo. Tapos na po tayo. Kayo pong tatlo, i-play all ko. Tatlo lang kasi kayo natira. Si Boy Nestor Vlogs. Tsaka si Sir Arvin. Tsaka si Sir Arger. Kayo po yung i-play ko mamaya. Kayong tatlo. Tapos na tayo, guys. Thank you sa inyong lahat. Bukas uli, guys. Bukas uli ng 8 o'clock. Tatlo po kayo Sir Arger. Sir Arger, tsaka si Sir Arvin. Tsaka si Boy Nestor Vlog. Kayo pong tatlo ang play all ko. Ano, si Boy Nestor, anong ano yan? Biyahera ba yan? Team Biyahera ba yun, Sir Arger? Si Boy Nestor, katim mo ba yan kaya Biyahera yung Longga? Anong team mo Sir Nestor? Sir Nestor, ano po yung team mo? Wala. I-message nyo po ako sa FB para magbigay po ako ng proof ng play all. Ay, hindi. Wait lang. Ito yung Sir Nestor. Ito yung Facebook ko. Ayan. Opo. I-message nyo po ako sa Messenger kasi po magsisend po ako ng proof po na pinanood ko po yung mga video nyo. Ayan po, i-message nyo po ako dyan. Ayan po. Message nyo po ako. Tapos na tayo, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Bukas po ulit ng 8 o'clock. Same time po. Maraming salamat po sa inyo. I-message mo ako, Boy Nestor Vlog. Message nyo po ako sa Messenger. Thank you sa inyong lahat. Hindi na po ako tatlo lang kasi kayo, kaya lahat kayo pa-play ko kayo, tatlo. Good night po. Tapos na po tayo.
Bye-bye. Good night.